So good day again. Dito na naman tayo ulit. So kagabi. Sorry. So kagabi, pinupunasan ko lang yung ink tatapon. Ay nag-repair tayo na L3110. 3110. Ito naman yung pinapalitan natin ng ink. So matagal talaga to. Cleaning talaga to. Deep cleaningan talaga. Nagsali na ako ng ink niya para mahugasan, matanggal yung liquid. Tapos mamaya itadry ko lang, higupin ko ulit, and then try ko na ulit siya, and then okay na yun. So kagabi hindi natin nagawa ng maayos yung isa kasi parang matindi ang damage. So parang tatry ko magpalit ng o maglinisin muna yun. Tapos meron tayong bago ulit, dumating kaninang maga, magenta naman. Naka head cleaning ako. At meron naman tayo dito kahapon pa, o nasang araw pa ito. Ayan, ang model niya ay first time ko makakagawa na ito, L6170. So issue nito guys, walang power. Hindi ko alam kung saan walang power, sa panel kasi may flex to eh. Baka kakabenda, puto lang panel, dalawa, power supply or yung flex panel niya. Check natin. Ito yan, yung flex nandito, yung flex panel. Bakasin mo natin ha. Pero check na rin natin kung bakit wala. Baka mamaya inipis. So baklas tayo mga tornilyo para makita natin yung rear. Hindi pa naman tayo magbabaklas dyan. Dito lang muna tayo sa gilid. Okay, so natanggal natin yung 5 tornilyo nito para dito sa flex na ito. Yan, ito yung flex cable niya. Kung walang damage to, baka ang problema ay nasa power supply. Okay, natin mo natin. May tagas-tagas oh. Black lang tala. Black bagay ito. Ayan. Ano kanyari nito? Baka maraming laki. Sabog ko. Check natin yan. Picture. Access natin ito. Tingnan natin kung siya ay. So, yan na guys. Naka-access na ito, battery ka pala. Naka-access tayo sa power. So check natin bakit walang power. Wala, parang palobat na ako. Access natin yung power. Check natin yung flex, baka may damage. May flex kasi yan eh. Baka may damage yung flex. Okay, so wala. Okay, try natin. So, goods yung power supply guys. Pumitik eh. Hanggang to, ito na. Baka dito na pudpud na yung flex. Kaka window up and down windows. Pumitik eh. Yung pinagsalpa ko pumitik, ibig sabihin meron. Sukatin ko na rin para sigurado. So, unplug na natin yung power. Negative dito sa padalawang pin. Ingat tayo. Buksan mo natin. So, DC na siya kasi nga dumaan. 2 point. Ha? Wala, parang kuryente pa ito. Di AC. 13 12 point something. Mag-try tayo ng power supply pa. Matatama. So nagpalit tayo ng power supply. Ito yung power supply niya.
check natin ha. Dapat 13. Lagay na palang gano'n. Ala dito. Masado. Ulat dito siya isa. Laki ng bayaran niya ngayon. Bakit? Ito ko na sa ilang buwan ko ng puro studio. Ah, Nalinis ko na kasi nung walang tubig. Linisan ko siya. Kasi malinisan ako sa... tingnan natin sa DC. Ah, okay. Damage nga. Dapat 42. 40. Yung dilaw wala. So dapat hindi. Tayo dyan. Sira nga yung power supply. Okay guys, so try natin. Baka mag-power. Ayaw din. Ang power supply niya. Ayaw mag-power idol. So okay yung charger. Okay yung... ito ba't nga ito? Okay yung ano, flex, intact yung flex dun. Naku, baka board ito kasi nasira yung power supply. Naging AC. Bakit? Same model lang, parehas din yan. Parehas din po ito. Tayo dyan. Check pa natin. So, abangan natin part 2. Haba na ng video natin. Documentation lang to. Alright. Sige, lobat ng aking cellphone. Ano natin part 2.